Programang kapakangigan kadagdag tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigan. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga iti laing kalman. Pamagay mawisan na kayo nga agsurat ken mangipatulod ka dagiti pakasalitaan niyo tibiyag kinayat ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak iti kalman laing. Kaya patulod yun, di dahito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagodayin nga rin ti surat ti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Maika nga napoluan. Gayem kumalaeng. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, tadamok daytang aldaw nga sumbrek iti nakastrekak nga opisina. Bali fresh graduate ak manong nemi. Katskas agdadamo, mababainak may laeng, imbag tada ito'y supervisor ko manong nemi nga padak nga babae nga mangisursuruhan niya. Wala doon kanya. Ikatam ti kinakalsab mo ha. Dito'y trabaho tayo, masabot ti naisem with pleasing personality, napintas ka. Napintas ka, Maika. Ngayon nakamisuot ka, awan pintas mo. Ngayon na nakaisam ka na ta, nararadag iti matam. At adaman iti pintas mo. At adamanin nga malukoy mo trick na iti kliyente tayo. Okay ba? Okay, ma'am. Pasensya kayo no, kastoyak man. Maruamak to. Maruam kanto. Katsagang ka nga kalumiim nga makipulapul ka na kiti empleyado dito. Okay? No saan man nga sikat umasideg, no adda umasideg nga makiamam mo, makigayem, alagat gumayem ka man, takasta. One family. Yeah? Alig tayo kakapsat. Ma'am, awang ka rin tagnunubi dito. Awan da mo kay agiin na rin. Diyak mo na mo. Siya kang ganda asawa kon. Sino na kiti pada mga balasang nito ya? Diyan ni Ani. Ni Betty. Talo kayo nga single. Sino nga rin ba single nga lalaki, ma'am? Apa din salsal-sudam. Tapno amok ti iwasak, ma'am. At tapno amok tiniklikam. Yung mga magandang ad-adda nga naar-aram na kita adda-asawa na. Naroon na kaskang ka, napintas at dadamo. Kaduan na masadagkan ka saan nga balo. Ay, saan nga balo? Saan nga outsilor? Baka na kita adda-asawa na masadagkan ka. Tapno lang agbaling ka krida. Diyan nga, maisa, diyan ka na maisa ni Leo tiniklikam. Leo? Diyan. Chikboy na na. Gwapo na na. Ado chicks na na. Ngayon maumad pa kinito binabayan na nga kaopisinahan na. Hana iramraman kaopisinahan na. Ngayon nung pagkarigan takaras na ka, baka siya ka. Nagigit tutuwa nga bachelor. Ayan naman. Ujoy, nagabay sa jay. Yeah? So dati tuwa nga bachelor kita. The Alex kini Arnel. Dalawa ka rin. So the Annie kini Betty, ni Alex, kini Arnel. Bale, duwa nga lalaki, talo kayo nga babae. Sige, ma'am. Amo ko na susunod asidgak. Kanamok matinusunod liklikak. Kaduan na kadakwada manong nemi kit balunin at merienda. Merienda sandwich, sa juice. Lumabalin manong nemi kat sanda katakderan tila misanda. At the break time, ngem sanda nga rumwar. Di kat kastat inaramit ko, sana karimwar, naripatak mo tinagbalon, tila matimbaga. Kaya doon naman manong nemi nga balon da, tipanggal daw. Katsak mo tamo. So nga, rumwarak tap nung mga ni tiruar. Ngayon pinukonyanak ni Ani. Hoy, Maika, mahal, talo ka da Betty.
Inak mga nitarawan sa balon eh. Umagat to eh. Ato balon mi. Tayo minsan, sikan tumatag balon, para kada tayo talong. Irin to nagsahumet manong nemi da Alex kini Arnel. Nagisango ak ngarot kadakwada. Hanggang babain. May sa tayo amin dito. Agdadamo man kinabayagin. Okay ba? Okay. Sige, manggan. Mangan tayo. Sinukit kita ayam. Nagiti tuwamat amang mangan sadyay. Di double A. Ano double A? Arnel, Alex kan Arnel. Sino kadakwanan ka, kras mo? Amay ka. Awan? Ada girlfriend dan? Diyak manam mo. Di mo salasalutsudin. Dua da nga single. Dua kayo mat nga single. Talo tayo na. Hindi awanak pa eh. Amangan mat no. Ar-arman na kada kayo. Suda. Awan! Dida amo gano'n na kita. Babae tumasadag ka na kwata. Kamalman na manunemi dagiti duwa nga single di masadag ka niya. Ni Arnel. Hi, Mike. Siya ni Arnel. So ni Alex. Ama mo kayon. Saan tabi nagkaam mo Ang balinti, agsisikhen. Sige. Nagisikhen na kadakwa naman ng nemi. Ni Alex, iti kasla pa nagbabayin. No sa sinumay ti kras kumano. Isumat ti ba nagbabayin. Ayun ka, nagtutulog kami ti dayta nga malem, manong nemi, talo ka mga babae, duwada nga lalaki, ngayon kam, iti may isang resto bar. Damok pa lang ti mga opisina, manong nemi, nabarakada ko, nagitipanda ka single, resto bar pa iti napanami. Pair by pair, kunak kumamanong nemi, ngam aumat ti pair, da Alex kini Arnel. Aumat ti pair mi nga talo. Basta nag-aabay ka mga talo nga babae, nga simango di kituwa nga lalaki. Diya kumakayat tuminom, manong nemi kayo natakayat magtagbaling nga KJ. Kunak, nga may salang ti mabaling kong inuman, may salang nga botelya. Nagpulutan na kiti manong nemi. Kit ka po taret nga resto bar, manong nemi kit at the live, live band na, single band. Ano panaganan doon na single band. May mas nagtukar, may sati at singer, pati na diya organ, kita kantapay. Amam ti kumanda, Maika? Tsaka mo, saan ko akayat? O, hindi mo kakantahin eh. Tsaka mahilig ti music. Ano, ti hilig mo? Drama. Mahilig ka drama, serialize, telenovela. Yung music mo, ano? Yan. Ni Alex, naling nga kumanta. Manong nimi, nalpasen, mabalinan ti guest. Ada duwang nga nagsarunong ang babae nga nag-guest. Diba si Maruno, manong nimi ni Alex. Wow. Nagling nga kumanta ni Alex, manong. Matt Monroe Rose. Yan, kinanta na kita. You're closer to me. Wow. You're closer to me. Kang runan na manunaming insagot na kada kami nga kakadwa na nang runa kano kanyak. Nang runa kini Maika. Yes. Aglaglag to ti pusok manunaming. Kung nakalano saan ka mapansin ni Alex, ni Arnel ating ang kanayon nga kumit kita na makisasarita kanya. Yung kinapudno na ni Alex manong name iti Krasko. Ganda ni linawas manong name nga mapang kami ti resto bar. Ako ko'y kamlat nga 5. Kung nakatangarot ka na kami kat, hoy, kurang kayo ti may isa nga lalaki. Dua nga malalaki, talo nga babae. Nagsasalita kami nga talo nga babae, manong nemi, no tamagin ka nakwada, no at sino ti karas na ka nagiti dua. Awan ti kahit may kanakwada. Nga mata boyfriend yun. Awan pa eh.
Ato da kada kada kami. Ngam di mi met maoreng agarim na gito kada kami. Si kamay ka. Sino crush mo kada kwada? Uy, kinablawan na kairi kang kalayo na no kanta ni Alex kat sikat ikaguro ng pangisagutan na. Sikat crush na. Ay, sikat kayat na sikat. Alex ti kayat. Ni Alex ti crush mo, di ba? Ngam timot mas asadagkan ka ni Arnel. Kasunodaitan. Jagay ayat kang ka, hamumat kayat. Dahil saan nga sumasadagkan ka, isumat ti kayat mo. Aging ka manunemi na tinawagan na ni Alex. Ay, yes, Alex. Mabaling ka din nga. Si kalaing kan siya. Tiyag ko yun. Ala, hanta ala nagribarkada ta? Nagkakaopsyonan ta? 3 or more than 3 is a crowd. Sika kumalaing tikait ko. Alex, abay. Basta. Anong tut mo ko na nagkikakaduatan no, duwata lang. Di sa tangin pagpakamu ka na kwada. Agawid ka, nagawid akmatan. Yung kinapod no na, agdanon ti resto bar. Ikasanon no, madlaw to rin kita ada sa jay, aping na kayo kung nadan to. Mabandang sa baling nga resto bar. Saan nga sa jay, di kita hamon makamamu ka na ta. Adam mo, ibagaking ka, agdanon ta sa jay. Nagawid ak pa ilaing manong nemi ita nagsukatak, siyempre, nagpapintasag, nagpapanglua. Wow! I-date na kung tikras ko. Imposible nga awan ti panagayat na kanya. Imposible. Nagdanon kami nga road manong nemi ita date nga resto bar, sa bali nga lugar, sa bali di kiti singer, sa bali di kiti empleyado. Agdadamo kami. Aging gakla ti may sa kapote, ha? Kinukid-duhot nga na yunam. Yan adum latat pulutan. Tapno sana ang mabarte. O sige. Yan adum ti pulutan. Ngayon may promise mo 3 bottles. Allah, diyak kaya. Aman na. No, pasarunod-sunod ti pulutan, mo marik na di barte mo. Basta 3 bottles. Sige. Aramidek kaya request mo Namin talo nga nagkanta manon na imi kanin sagot namin kanya. Naglen ka kumanta. Nagkikon-contest sa kini ubingat. Kini teenager Iso na lang ta. Ada tayong concentrate ko trabaho sa opisina. Ag-record ko mamit Iba mo iti Facebook o iti YouTube. Narigata na mga makompetensyak na kita. Aramid dita. Umana na kastoy. No, baling nga pagkantaan, agkesa, kasi napintas si Boses mo, Alex. Wait, baritone voice. Digiti standard song. Magusto ko mo digiti yung kanta. Nagaroon natin kanta mga You're closer to me. Ano ba? How about love me with all of your heart? Mawalimit. That Ancient Melody. Ancient Melody? Okay lang. That I always love you. For the sun get I can stop loving you. Basta amin nakantam, kursunata, ken kayat ko, ken magustuhan. Sige. Alis nang tarot itong inumin datoy. May katulad aitan, ha? Tetulod kanto. Hanen. Andamat kotsek. Sagay sa ato kotsek. Ano kung kuna nagkikadwa tayo? Handa pinadlaw? Nebaga kada ko ada. Anya? Ano ko na lang aro din, Arnel, lumamon na.
Among ka di nga crush na ka ni Arnel. Kasta kaya, saan ko kahit sunan? Sino ka ti kahit mo? Ibusantan, nag-awitan, katrabiyo na yun. Asit nung arod ti kayat mo, sinaludsod naman ang naming apay nga saan ko sinungbatan. Bakit? Manong name para kanya kat talagang adan relasyon mi kini Alex. Ngam kanuntot pa ng ibaga nga I love you, Micah. Kanuntot pa ng gandat ng harakupen na. Kanuntot ang gandatan ng agkan di kitilips ko. Napintasak ko ta. Napimpinasak ng daani kini Betty. Nulabsak tagsaw manong name siyak ti kapipintasan kada kami nga babae ito bising. Yung apang ging galaing. Nagkuykuyok kami, nagsasalita kami, aginom kami, agpulutan kami. Kaanon to? Narakupen nat. Kaanon to ngagkan nat. Kaanon to tibaga na nga I love you, Micah. Di napupuutan manong name makatawan ko nito pisina. Idita, dinakmatin aw-awisan manon name ni Alex. Oh, ana, kumusta ka ni Alex? Awan, anong awan? On kayon? Kasi no kumagagbaling ka mga on, kad dinapat pa yung bagat I love you kanya. Oh, kasi pa nagkuykuyog yun, ngatak na kayo. Agim imon pa yun ni Arnel. Kagura na pa yun ni Alex. Ni Alex ka no, inagaw na ka. Dada ko mga relasyon mo ni Arnel. Tapos nagawan ni Alex. Ano kami relasyon nyo nga talaga? Kasi man lang, kaopisinaan, awisan na kasi ay. Di na kami binisito. Ururayek nga ron. Aging gata ng holding hands. Gagangi nga, matibahay na kasi ay. Kaya di pala sikat ni Marako. Alangan mo ito. Di pala sikat bimisito. Kababay mo ito na. Ano nga relasyon nyo? Tsaka mo. Tsaka mo no, ano relasyon mo ni Alex? Kurang nalaingin manong naming asyak ti mangibaga ken kuana ti I love you. Aging kama nung naming at tinteng ti damag. Ti damag. Agpasangpat gayon ni Alex. Agpasangpat ganyan. Ada nagkapod siya abroad nga paspasangpatan na. Sito. Girlfriend na kano. Ada girlfriend ni Alex? Kaskas daw ka di. Kahit mo sawan. Sumadlagay diyak mauring nga mangaram kanyak. Sumadlagay nga nagsakit. Nagsakit manong name tinamnamay nga lalaki nga mangibaga kanyak ti I love you akas ti mariknak nga ayat kang kuana at damat kaya man girlfriend. Abi nga tinimbaga. At girlfriend ko ni Jabrod abi din ko na. Katsak mat, abi nga saan ka nagsalutsod. Nagsakit manong name. Nakasaksakit. Permi nga mariknak ti sakit na. Huwain manong name na amuanan nga mismo da Betty kini ani nga talaga nga nag-live. Nag-live ni Arnel tapno mapan na sabaten ti girlfriend na ti airport. Nag-live iti talong aldaw manong name tapno ti may isang aldaw mapan na sabaten sa ti may kadwang aldaw ag-date da may katlong aldaw aging kanadamag kumano nga iti tayo nga panag-awit ng dinubya na nga ni Mona Lisa kat rantadan dagkasal. Iti nalpasan ti bakasyon ni Alex manong name agsubli ko man ti kabigatan na. Nagfailak mo ti bakasyon ko manong name.
banag nga nakasdaawan da. No kaano nga agsublin ni Alex, isumat pa nagbakasyon mo? Adanas kang ngaramin. Uy, di mo lakayat ang makita ni Alex. Gabot amo mo nga the girlfriend na. Kan amo mo nga danita nagkasar. Kaya't ko manong name ti mapanagpasanaang iti sa bali nga lugar. Yung sa anak mo tapi manaw dito balay manong name. Nakaupo po ka klata ti kwarto. Sakla rumor mapanak CR, sakla rumor mapanak mangan, sakla rumor no. Aging kang iti may kadua nga aldaw ko nakamakasyon manong name. Karabian na ibaga ni mamangan sa nga ilik. Sino ma? Nagiti dati-dati mang paspasir kanya. Nagsarating dan samot na. Apay adaman ni mang pasir kanya. Kaupisinaham ka no. Sino? Alex kanot na ganda. Iminak pinasyar dito'y balay ni Alex. Taapay. Apay nga tinagtinawagan. Apay tawagan na ko ha. Bakit naman na tsaksong-batan. Nabang kong harat sinangoy suna manong name Alex. Alam pasapal mo? Apay nga narantam taga ng bakasyon. Hindi ito malpasan na bakasyon ko. Nairan na laing. Ibagamang ito pa na matakamat ito palayo. Itong bigat. Bakasyon mo pa. Why? Talungal daw mati bakasyon ko. Iso nga itong Sabado kan Domingo, sut may kapat kan may kalima. Dan itong Lunes aksubli ako. Kumusta ka kini Mona Lisa? Well, okay kami man. Siyempre, mailit itong galmay sa kana kami. Dami-dami sa aldaw nga. Nagmalmalam kami. Kaya nagpatpatan kami. Aging ka nga nagsublihan. Ito bisina. Ano, aramid yo? Kanay dangal daw, kan rabi? Gagang nga. Nagpapas kami tiragsak, siyempre. Abay di mo yung bagbaga nga tagahip ng ubiyam. Siguro, sa mong sinalutsod. So, asang ko na ibaga. Abay ha, di mo kumain baga, tapno. Liniklikan ka kuma. Abay nga liklikan na kuma. Anya kumano, danumi ako. Abay, awis na kidi. Gabot na kayat ka makasasalita. Gabot na kayat ka makadanggang o minom. Taapay. Gabot na may saka ang gayem. Kaopisinaan. Balaksit may sa gayem. May ka. Orin mo adan ni Mona Lisa. Orin mo mapasamak to. Hindi pa nagkalay sabi. Orin mo ang kasawa kam to. Mabaling ka din nga. Gayam kumalay. Saan ka kumakumadadayo? Saan ka kumikikay? Saan nakaliklikan? Kasi ito dati, kaopisinaan na. Gayam kumalay. Tapay. Ano yung amin timaniknam kanya? Naskin ka di pala nga bagakeng ka? Amo ka madlaw mo. Amo ka mo. Namnamay nga noan niya timariknak para kayong ka kasta kumamat timariknam kanya. Imkayam. May ka. Gayam kumalaing. Nasakit
ngarik naen manunemi ti kastang sitwasyon. Jak may ladawan no anya ti mariknag, ken jak ammong ibaga no anya ti awak iti kas kanya. Agay ayat iti napudno iti lalaki nga damad sa baling ipatpateg na. Gayem kumalaing sa nakidawan na kasta. San ka di nga rumbeng manunemi nga liklik at isuna. Ngam ko na naman, nga saan ko kumakano nga liklikan. Sabi ko mga liklikan. Ginapudno na manunemi ka talaga nga rantakon, tag-resign, iti trabaho, tapno saan kuntun nga makitkita ni Alex. Ngam tunggar gandatek manunemi ti mga ramit ti resignation letter ko. Kaslat damat mangigawgawit ka niya. So nga nagsubliak mo't lang iti pisina manunemi katkas iti dati. Agawis sa dagiti barakada. Talo kami, daani ni Betty Siak, ni Arnel, kastamatang kini Alex. Ngayon saan kami nga limlima. Kaduamin manunemi ni Mona Lisa. Upaten nga babae, duwa nga lalaki. Isumat ti panagam-amumi kini Mona Lisa manunemi iti papami ti resto bar iniyam amo ni Alex kadakali. Ni Mona Lisa, dagbalinto nga misis ko. Kat maawis kayo amin ha. Alex, si kadibasman ko. Kat ni Mona Lisa, isun tagpili no sino ti middle honor na. Awang ka riti kayat mo kaning natalo, sweetheart. Kayat mo kaning isuda, may isa ka na quality pilye. Awang pa na kasalita. Sinungalit ka na quality kayat mo. Ni Micah. Yes. Kunamat ni Arnel Mano. Kunamon Micah. Tapos ni kasta, siya kang best man, si kakamid honor. Datan tumatin sa sumarunong ang kasar, di ba? Sana kay manukot man. Sorry, Mona Lisa. Saan ka mamatgan? Kaya niya nga rason. Saan taman aklos? Kaya aklos na, diba? Aklos na na. Ano nga amin tirik na, agbalin nga grom. Agkakatawa naman ng nemi. Sa daan ni ni Betty, sa mismo ng ibaga. Saan nga kayem laeng? Na isang sangen tirik na ni Micah kini Alex, idi pa'y laeng. Damo na sobrang opisina. Manlo may idin nga crush na ni Alex. Ngayon may dito naman pa nag-CR ni Mona Lisa manunemi imasidag kanyak ni Alex. Micah, gayem kumalaing. Nung kastaman ti pangimilaham kanyak, ako maraming ko. Kasta kumamag taramidan. Gayem na kumalaing. Sige, gusto ko na. Apay sulsulisukin ka. Apay ibagbaga, nga, oreno, adan ni muli, sakit iramang kumatibagi para kang ka. Hamata. So, ibagaman nga gayem kumalaing unusan, okay lang. Ngam nakikadeng ako. Sakbay nga maangay ti kasaryo. Agresign ang opisina. Huwag naman. Huwag. Awan ti makati pa kanya. Kahit kaliklikan, Alex. Kahit kalikayin. Kahit kalipatin. Tarumbeng unang alipatin ka. Dapat saan nga rumbeng na sikat ayate. Tasan nakmat nga ayate. Ado idi ti mas dao manunemi no apay nga agresign. Si supervisor manunemi nang suro kanyang idi iti agked-ked no mabalin. Adot may tulong mo ti pisina. Adot may tulong mo ti kumpanya. Sayangin ta ka. So ano mabalin saan ko man? Noon di Alex takit mo liklikan. Alis tumar nga di mo asasit kan. Naawisan na ka hanggang mo. Ano tayo mo?
Baka ni Alex to, iti agikat kalpasan nga may kasar na ni Mona Lisa. Anya ta mom, baka ni Mona Lisa kat isuntot mangibaga kini Alex nga agresign. Nga iso tumakal. Tapos maliklikan na. Saan ko mga sikat lumiklik? O tikat ni Alex to oray mamangliklik kan. Kasta nga ron tinapasamak manong naimi imbabahawik ti panggap ko nga agresign. Nagtala na edak iniwasak ida manong. Ore agaw awis da beti kini ani sa anak sumusurot. Tamok anda ni Alex. Aging gang edimtengan ti kalaysa manong naming sa anak anapan. Siyak laeng nga kompisinaan ni Alex ti saan anapan. Siyak maibturan ni matangan manong naming ti kalaysa digiti duwa. Siyak maibturan. Tagasan no makalipatak, no makitkitak tumitlang ni Alex. Saan nga nagsubsubli pa ni Alex manong nami nagresignan nga talaga. Eh, dito ni Arnel, katrug yan nakmanin nga Arman manong. Sorry, Arnel. No, nga ni Alex siya ko. Ore akanot araramidek. Di ko maisuri ti pusok para kayo. Ni kadilang Alex, idinto tatasawanan, hamon nga makikita. Liplipata ko ni Alex. Isungarot nga bawing mo tirik ng para kanya. I'm sorry. Saan na siya? No, saan na siya? Asin no? Jack pa'y nauray. Isungasardangan ako na. Adamat na beti kini ani, aping ap siya. Gabos siya katipat-patik ko. Ngamsang ka matipat-patik. Diyan matipat-patik mo, damat na asawa na. Kahit mo katagbaling ang kirita na. Hangot to ramitan dito. At ewan na kuman. Sardangan na kuman. Gabot taong pulos tinamnamam kanya. Sinardangan na kon manong name ni Arnel idi adutumtengen ng lalaki nga naikari para kanyak manong. Namamok idi may sa conference. Inasat ganak. Hi, I'm Alex. Apa nakikot ka? Alex, tinakan ko. Tap numamati ka, dito ti ID. Dito pa ti lisensya. Alex. Apa yada ka na nagbaling ex mo nga Alex tinakan na? Diyak pinadaan ti boyfriend. Swerte hak na ron. Barbari no siya kon. Itagbaling nga boyfriend mo. Kaya nagbaling nga mister mo. Nakalalisto ka, Alex. No, Alex, tinagtrasak nga damo nga saan mat amangayat kanyak. Alex, amis mo tinmasadag kanyak, manong. Umay nagpaspasyari dito balay, aging ganan anay nga natibela tirik na kang kuwana. Nalipata ko ni Alex 1. Ket agayata kon kini Alex 2. No Alex, tinapukaw ko manong name Alex matlang tinagsublikan niya. Tagalpasan tinasunod nga makatawan nga nagarim ni Alex 2 kaniyak manong name inaklon ko. Ano pala ti munangin nakpanakarik na ti irot ti arakop ti may nga lalaki ken para dagiti agay. Alex. Alex, my God. Will you marry me? Nag-asawa kami kini Alex manong name ket Alex Mutlay. Irinto tadabeti kini ani awang pa asawa da manong mabaketandan. Ni Arnel adamat na asawa na. Adamat may nga anak da Alex kini Mona Lisa. Damang ko lang datang saan kong nakikita ito. Manong name minsan ket talaga nga darigit agay-ayat uri sa anda nga paayayat. Gayam kumalaing ko nada. Yung kasano nga makalipat ha. No pinagtalinad ko agayam ko ni Alex. The first. Kasano nga dimteng ni Alex the second. No antakam kumalatan ni Alex nga agayam. Isut ko na manong name liklikam da kitinaskin nga maliklikan. Pastrikam da kitinaskin na pastrikam. Naragsak kami manong name awan ito sa pulagpay. Pag yung anak launay, tayo sagutan nagmatlang niya po Diyos, tinay kari para kaniyak. Tinay kari para kaniyak
kan siyak ba't tinay karipar kan kuan. Dito nga rod, manong name iti pagkasalita, kanagyaman naklawuna iti anus mo ng iba, sakit sapi ko ma, nadamat na ibatik nga adal, liliwakin pagsarabingan ti biyag, kanagiti padak nga nagbuya. More power to your program. Tuwing nga rod, agyaman nga pagkayam mo, Micah. Thank you, Micah. Iting ka pa ng ibura iti pagkasalitaan. Thank you, matkalagi din ang buya. Thank you, kada kayo amin nga sa kapada. May naganan na kami nuno saan. Kaya,